Bago tayo magpatuloy, shoutout muna kay Kuya Dave TV at sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay, maraming salamat po sa inyong lahat. Kabanata 1216 Ang kapaligiran ay nahulog sa pin-drop na katahimikan. Walang sino man ang nang-ahas na magbigkas ng isang salita. Pumalakpak, pumalakpak. Sa gitna ng katahimikan, may nagsimulang pumalakpak isang malamig na yelong ekspresyon sa kanyang mukha. Ito ay ang ikatlong Master Yates na pumalakpak. Sinukat niya si Shane na iswell na may parehong nagyayelo na sulyap. Sa sandaling iyon, kahit na ang ikatlong Master Yates mismo ay hindi naniniwala. Ipinagpalagay niya na walang manggahas na sumuwi sa kanyang utos. Nang pumasok siya sa Buckwood, naramdaman niya na ito ay isang kinakailangan para sa lahat na lumuhad sa harap niya. Sino ang inaasahan na maraming hindi natatakot sa kamatayan, at kahit na nang ahas na maliitin ang kanyang kapangyarihan sa pinakaunang araw na siya ay pumasok sa Buckwood? Ayaw nang mabuhay si Harvey York. Tiyak na hindi alam ni Prince York kung ano ang mabuti para sa kanya. At ngayon, kahit si Shane na Iswell ay hindi nagpapakita ng paggalang sa ikatlong Master Yates. Pagkatapos nito, ang ikatlong Master Yates ay sumabog sa pagtawa. Ito ay isang masamang tawa na ginawa na tumindig ang buhok ng sinuman. Dasaan ang kanilang paggalang? Ang paggalang sa ikatlong Master Yates ay naipon para sa napakaraming taon ay talagang tinapakan at binato sa lupa sa mismong araw na ito. Galit na galit, ang ikatlong Master Yates ay matengkad, napuno ng walang anumang galit. Gusto niyang pumatay, ang tawa ng ikatlong Master Yates ay umalang ngaw sa buong silid. Nagsalita siya ng walang pakialam, tila ito ay matagal na rin mula nung ipinakita namin ang Yates ng Amerika ang kapangyarihan. Nakalimutan ng mundo kung gaano kalaki ang aming pamilya. Hindi, hindi kami maglakas loob. Maraming halos lumuhad sa paningin. Hindi sila pinansin ng ikatlong Master Yates. Sa halip, siya ay ngumiti at sinabi, "Mukhang kailangan nating gawin ang mga bagay at ipaalam sa mundo ang paraan ng pagtatrabaho natin," Butler Yates. Si Butler Yates, na nakasuot sa isang tuxedo, ay nagsuot ng katulad na malamig na expression. "God mag-alala, pangatlong guro. Gagawa ako ng perpektong pag-aayos para sa mga taong ito at linawin ang lahat." Naririnig ang kanilang pag-uusap, lahat ay naging ganoon katakot na bumagsak sila sa lupa. Galit na galit si Third Master Yates. Maging si Shane, na nakaharap laban sa kanya, ngayon ay pakiramdam na bahagyang natakot. Oo, pinili niya ang panig ni Harvey York na walang pag-aalangan. Ngayon, gayon paman, natatakot siya na hindi niya magagawang gumawa ng isang hakbang palabas ng Yates Mansion. Dahil nandito si Yul, maaasahan lang ni Shane iyon na ang ikatlong Master Yates ay hindi maglakas loob na pumatay. Kung hindi man, ang buhay ni Shane ay magtatapos ng tama doon at pagkatapos. Pero hindi pinagsisihan ni Shane ang kanyang pinili. Sa tabi ng ikatlong Master Yates ay halos magpakamatay. Ngayon, ang natitirang bahagi ng Yates ay sumakay sa kay Third Master na autoridad at nagsimulang magsalita. Kapag ang isang tigre ay hindi nagpapakita ng kanyang galit at kapangyarihan, parang may sakit ang pusa, ha? Gaano ka ikaw katapang? Pumunta sa Amerika at alamin kung sino ang eksaktong pangatlong Master Yates. Nang ahas ka na huwag igalang ang ikatlong Master Yates kapag nakikipag-usap siya sa iyo ng magalang. Ikaw ba talaga ay nais siyang gumawa ng aksyon at bigyan ka ng lasa ng kamatayan? Ang lahat ng mga Yates ay hindi mapigilan ang panunuya. Ang kanilang tingin sa kay Shane ay nagdala ng isang halo ng parehong panlalait at kasakiman. Sa kanilang mga mata, pinili ng mga naiswell na magkasama sa magandang balita ng Sky Corporation. Kung ang lahat ay nagtagumpay, mas kaunti ang mga tao na hatiin ang kanilang bahagi. Marami pang yaman na makuha. Hahaha, -ha -ha. ang Yates ng Bakud lahat ay sumabog sa kaguluhan at tawa. Ang mga mata ni Third Master Yates ay nahulog sa kay Shane at ang kanyang nuo ay nalubog sa malamig na pawis. Kumakbang si Third Master Yates pasulong at inabot ang isang kamay upang tapikin si Shane ng dalawang beses na nakangiti. Hindi na kailangang matakot, Shane na iswell. Hindi kita papatayin ngayong gabi. Hindi pa ito ang oras. Sasabihin ko sa iyo, sa iyong sariling mga mata, kung paano ang napiling pagpili sa iyo ay haantong sa pagtatapos ng mga naiswells. I'll make you kneel before me at aminin mo ang pagkakamali. Iuntog mo ang iyong ulo laban sa lupa at humingi ng tawad sa akin na hayaan ang mga naiswells na hindi ka mabubuhay o mamatay noon. Hahaha. -ha -ha. Ang masamang tawa ni Third Master Yates ay umalang sa buong Yates Mansion. Ang bawat naruroon ay tumulo sa malamig na pawis. Ang ikatlong Master Yates ay hindi nakalimutan. Siya ay isang demonyo mula sa Amerika. Sino ang maaaring hamunin ang kanyang kapangyarihan at katayuan? Ang nanginginig na si Shane na Iswell ay nagtapos sa pag-alis sa tulong ni Joel Graham at marami pang iba. Isa-isang umalis ang mga panauhin. Ang ilan sa kanila ay hindi mahawakan ito at isuka ang kanilang hapunan sa tabi ng kalsada. Ito ay masyadong nakakatakot. Ang takot ng ikatlong Master Yates ay katulad ng isang madilim at malalim na anino sa kanilang mga puso. Kahit na ang mga kinatawa ng mga kumpanya sa ibang bansa na pumili sa panig ng ikatlong Master, tulad ng Morgan Financial Group at ang pangkat ng pinansyal, ay napuno ng mas manipis na kakilakilabot. Napagtanto nila na ang ikatlong Master Yates ay ang pagmamataas ay tiyak na lunukan sila ng buhay sa malapit na hinaharap sa kasamaang palad, wala silang pagpipilian, kung hindi sila tumayo kasama ang ikatlong guro, sila ay tumatakbo sa ulo sa mga lalamunan ng kamatayan. Nang gabing iyon, ang kabuuan ng pangitaas na klase ng bakod ang mga elit ay inalog. Ang mga madilim na ulap ay lumusot sa buong lungsod, na nagbabanta na gumuho at mahulog. Malapit na ang bagyo, lamang hanggang sa umalis ang lahat ay nagpahinga ang ikatlong master sa kanyang grand share. Sabihin mo sa akin, anong uri ng mga tao ang nagtatrabaho sa ilalim ni Prince York? Umakbang si Leighton na natakot. Pangatlong guru, ayon sa impormasyong nakalap namin, sila ay binubuo ng Underworld ang hari ng South Light, si Tyson Woods, pati na rin ang mga masters ng Underworld, si Old Niner at George Zabel. Ang hari ng Underworld. Pinag-isipan ng ikatlong Master Yates ang impormasyon para sa isang maikling sandali bago sabihin ang magaan sa kanyang puso. Kung iyon ang kaso, pagkatapos ay magsisimula tayo sa mas maliit. Butler, ngayong gabi, alisin si George Zabel at Old Niner. Dalhin dito ang dalawang kampyon sa boxing at gawin ito ng mabilis. Huwag sayangin ang aking oras. Opo, ginuo. Si Butler Yates ay hindi naglakas loob na magsalita ng isa pang salita, ngunit siya ay alam ng mabuti na ang ikatlong Master Yates ay lampas ang galit. Ang inilaan ng ikatlong Master na gawin ay maglaro ng laro ng pusa at daga. Nais niyang sirain ang mga kalalakihan sa paligid ni Prince York. Pagkatapos lamang nito ay magpapatuloy siya sa pagdurog sa kay Prinsipe York. Ito ay ang palaging paraan ng ikatlong Master sa paggawa ng mga bagay. Kung may nang ahas na sakta ng mga Yates ng Amerika, ang kanilang buong pamilya ay papatayin. Ang dahilan kung bakit ang mga Yates ng Amerika ay tinawag bilang hari ng Texas ay hindi dahil sa kanilang uri ng kalikasan. Sa halip, ito ay dahil sa kanilang kalupitan, samantala, ang natitirang bahagi ng Buckwood Yates ay nagpalitan ng sulyap sa isa't isa. Hindi nila inaasahan na kumilos ang ikatlong master sa ganoong masungit na paraan na nagutos na siya ng isang magdamag na counter-attack. Ang Yates ng Buckwood ay natagpuan ng kaluwagan sa katotohanan na lumuhod sila sa harap niya ng walang pag-aalangan sa sandaling pumasok siya sa Buckwood. Ang paghusga mula sa kanyang hindi kapanipani walang kapangyarihan at pangangibabaw, ang kanilang pamilya ay nakilala ang isang kakilakilabot na pagtatapos ay nabigul silang gawin ito. Ito ang totoong kapalaran ng mga alipin. Kung kasama nila si Keith, marahil ang mga Yates ng Buckwood ay maaari pa rin maghang sa isang maliit na shred ng dangal. Sa kasamaang palad, walang bagay tulad ng kung ano, kung at baka sa mundong ito. Kasabay nito, sa Sky Corporation, hindi bumalik si Harvey sa Gardens Residence ngayong gabi. Sa halip, inutusan niya si Tyson na magayos ng isang magbabantay sa Gardens Residence bago at kaagad na pamanta sa kanyang tanggapan. Doon, sina Ray Hart, Ethan Hunt, at Tyson Woods lahat ay naruroon. Tinapos ni Harvey ang kanyang tawag kay Yol. Pinakawalan niya ang isang maliit na pagtawa. Paanong kawili-wili, hindi ko inaasahan na si Master na Iswell na tumayo sa amin sa oras na ito. Hindi ba laging sinusubukan ng mga na Iswells na manatiling neutral? Tumawa si Ethan, punong tagapagturo, si Master na Iswell ay hindi bobo. Alam niyang may kapangyarihan ka. Gusto lang niyang maghanap ng kamatayan kung siya ay tumabi sa mga Yates ng Amerika, hindi ba? Sinabi ni Ray, CEO York, batay sa impormasyong mayroon ako, ang mga Yates ng Amerika ay talagang lubos na malakas. Ang kanilang lakas ay karibal sa huling ilang pamilya na nasa gitna ng sampung pamilya ng bansa H. Dagdag pa, ang ikatlong Master Yates ay kilala bilang isang baliw. Hindi posible na tapusin ang mga bagay na mapayapa sa oras na ito. Tumawa ulit si Harvey. Ang ikatlong Master Yates ay mapahamak kung atakihin siya sa lalong madaling panahon. Bibigyan ko siya ng isang linggo. Kung nagmamadali siyang mamatay, hindi niya ako masisisi sa hindi pagsunod sa anuman sa aking pangako. Ang totoo, hindi talaga may istorbo si Harvey tungkol sa third Master Yates. Gayunpaman, ang mga bagay ay maaaring maging mas kawili-wili kung ang ibinigay ng Yates ng Amerika ang kanilang lahat sa bagay na ito. Kasabay nito, sa Buckwood Royal Karaoke Box, si George Zabel at Old Niner ay umiinom sa kwarto. Ang kanilang mga katayuan ay kumuha ng isang makabuluhang pagliko kumpara sa dati. Ngayon ay sinuportahan nila si Harvey York. Dagdag pa, si Tyson Woods ay naging bagong hari ng Underworld ng South Light. Dahil sa mga salik na ito, tumaas ang kanilang mga katayuan sa pinakamabilis. Sa mga araw na ito, nagsimula na silang talakayin kung paano at maaari nilang mapaputi ang kanilang mga reputasyon at magsimula ng isang malinis at disenteng negosyo. Pagkatapos ng lahat, ang merkado ng bakwood ngayon ay kapakipakinabang. Kung talagang nais nilang gumawa ng ilang mga kontribusyon sa Buckwood, tiyak na mag-aalok sa kanila si Harvey ng pagkakataon upang magtagumpay. Iminungkahi ni George at siya si Old Niner ay maaaring magsimula ng isang kumpanya ng seguridad. Gamit nito, makakatulong sila sa kanilang mga kasama na mayroon dati ay nagtrabaho sa ilalim nila. Hindi lamang sila makakakuha ng isang disenteng kita, Ngunit sila ay maaari ring mapaputi ang kanilang nakaraan sa daan. Sila ay papatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Ngayong gabi, abala ang dalawa sa pagtalakay sa final na mga detalye ng kanilang plano. Sa sandaling iyon, ang mga hiyawan ay umalang sa labas ng kwarto. Lahat ng mga tauhan ni na George at Old Niner ay ngayon malamig na nakahandusay. Bang! may sumipa sa pagbukas ng pinto, isang pangkat ng mga kalalakihan ang pumasok mula sa labas. Ang kanilang pinuno ay si Butler Yates, na nakasuot sa isang suit, may dalang isang banayad at pino na disposisyon. Sino ka? Alam mo ba kung anong lugar ito? Si Old Niner ay tumaas ng isang galit na galit na sigaw. Wala pa rin siyang nawala sa aura na galit mula sa kanyang mga araw sa Underworld. Mahinaho na sumagot si Butler Yates, si Old Niner ka ba? At ang isa ay si George Zabel, tama ba? Manggahas ka na kumilos tulad nito kapag alam mo kung sino kami. Si Old Niner ay sinabi, ang buong underworld ng Bakud ay ngayon nasa ilalim ng kanilang hinlalaki. Sino ang magkakaroon ng lakas ng loob na saktan sila? Ha, ikaw talaga ang hinahanap namin. Nakita nyo, mayroon akong dalawang kapatid dito na may isang bagay upang hilingin sa inyo. Si Butler Yates ay nagpakita ng ngiti. Sino? Tatanungin mo kami kung ano. Lumabot si Old Niner. Gawin nilang nais na magtrabaho sa ilalim namin. Natagpuan mo ang maling tao. Ang dalawa sa amin ay nagpasyana na magretiro mula sa Underworld at magsimula ng isang disenteng negosyo mula ngayon. Kailangan mong matugunan ang mga ito kung gusto mo o hindi, sinabi ni Butler Yates na malamig. Tulad nang tumigil siya sa pakikipag-usap, ang kanyang mga subordinate ay naback up sa malayo. Sa pasukan, lumitaw ang dalawang silhouette. Ang isa sa kanila ay madilim ang balat at tanging ang kanyang mga mata ay maputi at ang ngipin. Ang isa pa ay may sakit na mapotla na may nalalanta na madilaw-dilaw na buhok. Ang tanging pisikal na pagkakapareho ng dalawang ibinahagi ay ang mga gintong sinturon ay nakalakip sa kanilang mga baywang. Natagpuan ni Old Niner ang paningin na nakakatawa. Ano ang kasama ng dalawa? Ang pamamaril para sa isang pelikula. Nakuha mo na rin ang gintong sinturon sa iyo, ha. Habang si Old Niner ay nalibang, hindi nagbahagi si George ng kanyang damdamin. Siya ay pagkatapos ng lahat isang retiradong pribadong investigator. Ang kanyang trabaho ay walang iba kundi ang pagkuha ng impormasyon mula sa lahat ng uri ng mga mapagkukunan. Nang makita ni George ang dalawang bagong dating, nahulog ang kanyang mga mata sa kanilang sinturon at kumibot. Iyon ang mga sinturon ng mga kampiyon sa boxing. Aling kategorya ang iyong pag-aari? Mga kampiyon sa boxing, si Old Niner ay nagulat. Hindi siya isang polaka na mabuti. Siyempre alam niya kung ano ang ibig sabihin ng maging boxing kampiyon. Ang kanilang mga nakakasakit na pamamaraan ay isang libong beses na mas malakas kaysa sa ordinaryong katutubong. Ito ay isang simpleng bagay para sa kanila na pumatay ng isang tao sa isang solong suntok. Ang problema, bakit ang dalawang boxing kampiyon ay dumating sa kay Old Niner at George? Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Pilipino Novel, maraming salamat po. Ano ang sinusubukan mong gawin? Tanong ni George sa kanya na matindi ang tono. Ang dalawang ito ay hindi gusto ng marami. Sa ngayon, lahat sila gusto ay humiram ng iyong ulo. Ngumiti si Butler Yates at tumalikod bago isinara ang pinto. Si Old Niner at George Sable ay nagpalitan ng madilim na hitsura. Sa susunod na segundo, bawat isa ay kumuha ng isang upuan at inihampas. Wala nang ibang magawa, kahit na sinubukan nilang tumakas, hindi ito makakatulong. Arg. Maya-maya, naririnig ang mga hiyawan na tumunog muli. Sa labas ng kwarto, si Butler Yates ay nakatiklop pareho sa kanyang mga kamay sa likuran niya, isang ngiti sa kanyang mukha. Sa kabila ng walang tigil na mga hiyawan mula sa loob ng karaoke box, walang kaunting pagbabago sa kanyang tahimik na ekspresyon. Sa kabilang banda, ang lahat ng kanyang mga tauhan ang mga mata ay kumibot. Sinasabing hindi kailangan ng isang tao upang patayin ang isang tao. Tila, ang dalawang kampyon sa boxing ay ginawang hindi ibahagi ang damdamin. Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng pagdurusa ni Old Niner at George Zabel, ang dalawang masters ng underworld ng Buckwood, ay nagdusa sa ilalim ng mga kamay ng mga kampyon sa boxing sa loob. Kalahating oras ang lumipas, ang dalawang kampyon sa boxing ay lumabas. Nakangiti sila, na parang wala silang ginawa na mahalagang kabuluhan. Halos agad, lumabas ang balita, ang buong circle ng bakod ay nasa itaas na klase ay alam kung ano ang naganap. Ang galit ni Third Master Yates ay pinukaw, at si Old Niner at George Zabel ang mga pawns ni Prince York ay kabilang sa mga unang natanggal. Ang kanilang mga tauhan lahat ay patay o nagdusa sa mabigat na pinsala. Pagaman hindi namatay si Old Niner at George Zabel, lahat ng kanilang mga buto ay nadurog at pareho silang halos hindi makahinga. Ang tanging kadahilanan na ang dalawa ay hindi pa tinanggal ng buo ay dahil nais na ipadala ng ikatlong master ang isang babala sa kay Prince York. Natanggap ni Harvey ang balita sa susunod na araw, tulad niya lumabas ng bahay. CEO York, may malaking nangyari. Kagabi, ang mga kalalakihan ni Old Niner at George Zabel lahat ay inatake. Karamihan sa kanila ay namatay, o mabigat na nasugatan. Pareho sina Old Niner at George Zabel ngayon ay nasa ospital, na may bahagyang paghinga. Si Tyson Woods ay nakatayo sa tabi ni Harvey, may suot na madilim na mukha. Si na Old Niner at George Zabel ay maaaring isaalang-alang bilang mga underlings ni Tyson. Sa kanyang mga underlings sa tulad ng isang estado, ito ay parang may sumampal kay Tyson sa mukha. Kaya, ang ikatlong Master Yates ay tunay na nang ahas na mag-atake. Kahit si Harvey ay natigilan. Hindi niya inaasahan na ang pangatlong master ay kumilos ng labis. Galit na galit si Tyson, hindi ako naghanda ng maayos at sapat. Ang ikatlong master Yates ay isang baliw. Ang dalawang boxing na mga kampyon na dinala niya mula sa Texas ay masyadong nakakatakot. Pareho silang mga eksperto na ang nanatiling buhay sa ring sa boxing. Magaling sila sa pahirap. Dapat ay hindi nila nakakaya si Old Niner at George. Si Old Niner at George ay nadurog ang lahat ng kanilang mga buto sa isa't isa. Ang mga taong ito ay nagpapadala sa atin ng isang mensahe, CEO York. Tingnan muna natin sila sa ospital. Si Harvey ay nagsuot ng isang nagyayellow na ekspresyon. Sa ospital, nakita nila si George at Old Niner lahat ay nakabalot tulad ng mga dumplings. Nagkaroon ng chismis at ito ay salamat sa magdamag na operasyon ng mga doktor na ang kanilang buhay ay nailigtas. Kung hindi man, ang dalawa ay patay na, tinapik ni Harvey ang mga kumot na sumasaklab sa dalawa. Ang kanyang nagliliyab na tingin ay agad na nahuli ang isang bagay. Si Old Niner at George ay nagkaroon na ang kanilang mga buto ay nadurog sa piraso, na ang mga hinlalaki lamang ang naiwan na hindi nabali. Kahit na ang dalawa ay pinamamahala ang masagip, maaari lamang silang mabuhay ng kanilang buhay sa mga wheelchair. CEO York, pareho silang subordinate ko. Kukunin kong ayusin ang sama ng loob sa aking sarili. Bibigyan kita ng kasiya siyang resulta, panigurado. Pinahawak ni Tyson ang kanyang ngipin. Dapat niya itong ayusin, kung hindi man, hindi siya magiging angkop upang mapanatili ang kanyang pamagat bilang hari ng underworld, tumingin si Harvey kay Tyson ng isang maikling sandali. Pagkatapos, siya ay sinabi, "All right. Hindi ito magiging isang problema para sa iyo na haharapin mo ang dalawang kampyon sa boxing ng Texas." Bilang para sa akin, kukunin ko mismo si Third Master Yates. Opo, ginuo. Yumuko si Tyson. Kabanata 1220. Ang karaniwang umaga na abala at maingay na Buckwood ay pinalitan ng lubos na katahimikan. Iyaong mula sa itaas na klase ng bakwood na madalas ay nagpaparada ng kanilang kayamanan ngayon ay nagtatago sa kanilang respetadong mga tahanan habang nanginginig sila sa takot. Ang mga yates ng Amerika ay tunay na mapagmataas. Kahit na sinabi na ang isa ay hindi kailangang gumawa ng marami upang patayin ang isa pa, ang kilos ng yates na pagdurog sa mga buto sa mga piraso ay lampas na malupit. Ang biktima ay hindi mabuhay o mamatay sa kapayapaan. Ang maraming pamilya at korporasyon na mayroong napiling maging neutral ay nagsisisi na ngayon sa kanilang mga desisyon. Ang bawat isa sa kanila ay natatakot na makuhang aatakihin ng mga Yates ng Amerika. Ito ay totoo lalo na para sa mga naiswells. Sa kabila ng pagiging isang nangungunang pamilyang klase, wala silang ugat upang mapatakbo ang kanilang mga negosyo ngayon. Lahat ng pamilya ang mga gwardya ay matatagpuan sa bawat pulgada ng Naiswells Mansion. Wala sa mga Naiswells ang nang ahas na gumawa ng isang hakbang sa labas. Alam na alam ni Shane na na ang ikatlong guro ang pag-atake ni Yates kagabi ay isang babala lamang. Ang kanyang susunod na target ay tiyak na ang Naiswells. Gayunpaman, hindi pinagsisihan ni Shane ang kanyang desisyon. Kahit na sumalungat sila sa mga Yates, mayroon pa rin isang maliit na pagkakataon para sa kanila na muling tumaas. Sa kabaligtaran, kung nasaktan nila ang taong iyon, kung gayon marahil mawawala sila sa mundong ito ng buo. Ang Yorks, Silvas, Clouds, Robins, at ang Surreys ay patunay na. Sa mansion ng Yates, ang ikatlong Master Yates ay nakaupo sa kanyang Grand Chair, naglalaro na may dalawang walnut sa kanyang mga kamay. Ang pag-atake kahapon ay nasiyahan siya ng labis. Ang mga tao ng Bokwood ay basura. Hindi nila malalaman ang kahulugan ng kamatayan maliban kung kami, ang Yates ng Amerika, ay nagpapakita ng aming tunay na kapangyarihan. Ngayon na ang mga bulate na ito ay nagtago, ang kabuuan na sumunod ang mundo at tumahimik din. Ang ikatlong master ay nagbago ng maligaya sa kanyang sarili. Naglakad si Butler Yates at tumayo sa tabi niya, pangatlong guro. Dahil sa nangyari sa nakaraang gabi, alam ng mga bastards na ito kung gaano kalakas ang mga Yates ng Amerika. Ngunit sa palagay ko dapat tayong maging mas mabilis at magpadala ng igit pang mga babala. Dapat nating gawin sa lahat ng mga taong ng ahas na tumayo laban sa atin na nagsisisi sa pamumuhay sa mundong ito. Numiti ang ikatlong master sa mga salita ni Butler Yates. Napakaganda. Magandang ideya yan. Pagkatapos, sino ang dapat na atakihin natin sa susunod? Sa sandaling iyon, lumitaw si Lola Yates at nagbigay ng isang magaan na pagtawa. Pangatlong guro, kung ang target mo sa susunod ay na iswells, pagkatapos iminumungkahi ko na ang layunin mo ay isang tao muna. Ang ikatlong master ay nanloko, ang na iswells ay ang isa lamang sa mga nang ahas na tumayo kasama ang Sky Corporation. Naturally, tayo ay magsimula sa kanila. Sabihin mo sa akin, ano ang gagawin namin? Kung nasiyahan ka, kukunin kong gantimpalaan ka ng malaki. Ngumiti si Lola Yates. Narinig ko na si Miss Rosalie na Iswells ay sinanay na maging tagapagmana nila. Kasama pa, si Rosalie na Iswell ay nagkaroon ng isang espesyal na relasyon kasama si Harvey York sa oras na sila ay nasa lungsod ng Niemhi. May mga oras na tumangala si Shane na iswell sa kanya at na si Harvey bilang kanilang live-in son-in-law. Habang nagsalita si Lola Yates, magalang siyang naglagay ng isang stack ng impormasyon sa lamesa. Bilang isang nangungunang pamilyang klase, ang mga Yates ng Buckwood ay malinaw naman na hindi yun clueless. Kahapon, nagpadala na sila ng ilang mga kalalakihan na gumawa ng isang mabilis na pagsisiyasat. Ang kanilang pakay ay ang ilang tulong kapag ang pinlano ni Master Yates ang kanyang susunod na pag-atake. Ang batang babae na naiswell ay maaaring maging ginang ni Harvey. Ang piraso ng basura, kawili-wili. Pagkatapos mag-scan sa pamamagitan ng mga dokumento sa talahan na yan, ang ikatlong master ay sinabi ng casual, butler. Umunta at anyayahan si Miss Rosalie dito, okay kami ay magiging napakabanayad, si Butler Yates ay inilagay sa isang makasalanang ngiti. Ang ikatlong master ay sumulyap kay Lola Yates at idinagdag, ikaw Yates ng Bakud ay hindi masyadong masama sa inyong sarili. Kung ang lahat ay magtagumpay, lahat ng mga pag-aari ni na Iswells ay magiging sa inyo. Salamat sa pag-iisip sa amin, pangatlong guro. Ang natitirang bahagi ng Yates ay agad na lumuhad sa kanya, pinipilit ang kanilang mga nuo laban sa sahig, ito ay hindi kapanipaniwala. Tatanggapin nila ang kayamanan ng naiswells nang hindi kailangang gumawa ng marami.